siya? Opo. Wala subtitles! Tito Coco! Naku! Use your kokote, kundi patay. Now you know. Online trash talkan? Galing Japan, nagmatigas sa quarantine. Nani? Wala ka na bang quarantine pass? Bahala ka dyan. Aba sige mga cancer, ako nga pala si Mocha Frappuccino para magandang sanitize ng mga balita sa Pilipinas. Ito at iba pa mga balitang ina ang ating dadaanan ngayon kaya simulan na natin agad. So unang balita ay balita ba si Senator Coco Pimentel ay namali ng bahing sa kanyang mga desisyon kamakailan. Sinamahan niya ang kanyang asawa sa Makati Mga words. sa Makati Medical Center para samahan ito sa kanyang pagpapanganak. Ang hindi lang pala alam ng nakararami nung siya ay nandoon, nung mga panahon na yun, siya ay kasalukuyan nag-aantay ng resulta para sa kanyang corn beef test. At nalaman na lang nung tapos na, nung pumunta na siya, nakadaan na siya sa delivery room, na meron pala siyang corn beef 19. Use your So, kokote. hindi lang bata ang dineliver doon sa ospital, kundi mga sakit sa mga iba pang health workers at mga frontliners natin na nagpapakahirap araw-araw, sinusugal ang kanilang buhay para makatulong sa kapwa at para gawin ang kanilang mga trabaho. At ito ang kanilang mga ethical codes na sinusunod bilang mga medical professionals. So ngayon, ang dami na inis kaya Tito Coco dahil isa tong malaking breach o hindi pagkakasunod sa mga sobrang strict na guidelines na tayo mga simpleng mamamayan ay kailangan sumunod. So the law applies to all or otherwise not all. Kung hindi kayo sundin natin matataas na opisyal, bakit sila susundin ng mga mamamayan? Diba? Isa itong abuse of power na authority na meron sila. Siyempre mga ganyan opisyal, mayor, senador, mas mataas dapat ng ating mga standard pagdating sa kanila. Tulad, di ba, lagiging meme ngayon. Ang 4 na bagong kaso, wala sa ospital. Nasa bahay ang mga pasyente, no? Dahil nga Bakit sa sakto kakulangan yung... ng Kaya hindi mo pwedeng sabihin na, ikaw maging senador, ikaw maging mayor. Hindi naman ako tumakbo. Hindi naman kami tumakbo para maging mga mayor at senador. Sila ang kumuha sa sarili nila mga desisyon. At kailangan mong panindigan yun. Hindi mo dapat sila binibaby. Kasi yun ang kanilang tinakbo. Ginusto nila yung pangalan nila sa ating kasaysayan at sa mga puso ng mga Pilipino. At dapat, hindi mo lang ito binabaliwala. Wala ka. Siya ay lakad lang ako dyan. Achu. Tapos ka. Mabilis ang nakipag-LQ ang Makati Med na sinabi na denouncing breach of protocol. Kasi sinabi, whose result for corned beef testing turned out to be positive. Brought his wife to the hospital. We denounce the irresponsible and reckless Use your Mga words. action of the senator. He added to the burden of a hospital trying to respond in its most competent and aggressive manner to cope with the daunting challenges of corned beef 19. Kumbaga, sa lahat pa ng panahon na pwede natin i-breach ang mga ganito, ngayong panahon pa, marami namang mga sakit na nakahahawa di ba? May iba't ibang protocol na sinusunod niya para siguraduhin na lahat ng dadaanan nito ay walang maapektuhan, walang mahahawa. Mas malala pa to dahil ito ay isang epidemic na, mas malaki pa to. Ngayon, kailangan nila tuloy dahil sa ginawa na pagkakamali nitong senador na i-quarantine yung mga health workers. So, nabawasan pa tayo ng sundalo sa gerang ito. Kulang na nga tayo sa mga lugar. Pero bigyan ng lugar ng mga tao na tinitignan na merong sakit na to. Hindi naman pwedeng kahit anong ospital lang. Kailangan meron kang mga filtering system, mga panlaban para sa mga ganitong klaseng sakit. Hindi pwedeng kung ano-anong ospital lang na makikita mo dyan sa kanto. Ayon sa DOJ, ngayong 25 ng alas 8 ng gabi na wala pang arrest, wala pa action, pwede itong gawin ng Makati Med kung gugustuhin nila na iba, maraming under the table, maraming mga usapan dyan na hindi natin nakikita. Pero as of March 25 ng alas 8 ng gabi, wala pang gumagawa nun. Pero dapat mabigyan ng karampatang parusa yung mga ganito dahil kung ikaw ay isang simpleng mamamayan, di ba, tayo nagtitiis na wala mga trabaho, nagtitiis na hirap makakuha ng mga pagkain sa pang-araw-araw na sumusunod dito. Tingnan natin mga opisyal na mga mas nakatataas na maging maganda mga modelo sa atin, di ba? Kasi pride, nationalistic pride yan Pag nakakita ka ng ganito, nakaka-disappoint lang. Hindi ka na mainis Ako nadi-disappoint na lang ako sa kanila. Dapat alam nila to Sila gumagawa ng mga batas para gawin Republic Act 11332, Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Pwede kang kasuhan kung hindi ka nagbigay ng tamang impormasyon sa kung saan ka nanggali, anong mga pinagdaanan mo. At ito mga politiko to, araw-araw tong nakikipag-usap sa iba't ibang mga tao, di ba? So, isipin mo na lang kung wala tayong mga quarantine o wala tayong mga protocols in place ngayon. O di mas marami pa siya sana nawawaan. Medyo kasi, wala lang, ubo-ubo lang. Ulit ang bagay.
Puro ko saan kasi pupunta. Ano ba, Tito Coco? Alam ko ba kokote? Ano nangyari? Hindi. Ibang chef ang gusto ko. The Bay in Virus. Kaya nga, tinan mo tayo. Paglabas nga lang ng bahay, hirap na. Ito, quarantine. Dapat na... Ah! Ako pa, chill lang. Naipit na kami. Bagay pa talaga yung Pac-Man, guys. Pilipinas kong mahal. Okay, speaking of virus, ayan. Malalaman pala sa mga susunod na mga araw kung ano magiging aksyon ng Makati Med legally sa breach na ginawa ni Senador Coco. Speaking of mga taong na trash talk online ng mga memes at ng mga netizens, ito naman, nauso ang online trash talk, subtle clown posting kamakailan dahil walang magawa ang tao at okay lang, pang ubos oras yun. Kaso, ang cancer lang sa mga ganitong lugar, may mga tao doon na may personal. Kung mapapansin mo, ipopost bigla yung mukha mo, gagawin personal. May mga tao talaga hindi sanay sa crass o crude ng mga sagot at salita. Pag syempre, parang viral to, hindi, di ba, yung isang niche community na unti lang dapat mga tao nakakaalam, nagiging pangmasa na at nalalaman na ng mga SecGen ng kanilang mga Big Four na mga universidad at mga iba pang mga eskwelahan at nag-aalisan na sila isa-isa. Talagang immersed na raw sila. Alcohol. Ayoko ma-memohan ng mga ospital tulad ni Tito Coco. Yung kumakatas sa UP, kala mo di umiyak na bumagsak kay UCAP. Taga-UST gumawa nitong gusto magpiling Big Four. Kung yung humor mo inline sa mga ganyan pag-iisip, walang problema. Pero diba, hindi naman lahat ng tao ganyan. Sunod na balitang balita. Ayaw daw mamigay ng quarantine sa isang barangay. Panoorin natin. Ma'am, saan kaya nakakuha ng quarantine pass? Para saan? Home quarantine pass po. Wala na po. Bakit wala na po? Ay, wala na yan. Gagawin ko. Oo, na magaling. Relax lang. So, ito para saan yung quarantine pass? Ay, ewan ko, para sa quarantine. Hindi pa ba alamin nangyayari sa bansa? Magdadalawang linggo na tayo sumusunod sa mga protocol. Saan ka nakatira? Sa bato. Gagawin ko. Wala na. Paano po? Hindi po kami Ay, nabigyan. hindi ko alam yung problema mo na yun. Hindi ko alam. Wala na warranty. Naibigay na lahat ang warranty. Naibigay na. Wala Sa po mga na- lados, naibigay na lahat. Tapos na. Ganun po. Oo. Ay, sige ho. Kasi problema po pala namin yun. Ay, problema mo yun. Ay, sige ho. Sige ho. Alam mo, naisip ko, baka may nakawala ng quarantine pass. Pero kung isa kang opisyal, ito na naman tayo sa mga opisyal, hindi ganun makipag-usap sa tao mo. Oh my God. Ano ba yan? Hindi ka hari, di ba? Ikaw ay naglilingkod sa tao. So, ito mga ganito, pwede na ba siguro sabihin na, sandali po, nabigay na po namin lahat, nakalista po mga pangalan, baka po nawala nyo. Kung nawala nyo po, pasensya na po. Sa ibang paraan po kayo dapat makakuha ng quarantine pass, hindi sa normal lang. Naiintindihan ko yun, na mayroon talagang mga... Ay, problema mo yun. Nagmumukha ka lang dito ng abuso ng iyong kapangyarihan. Sunod na balita, ito sinabi ng Chinese dyan na hindi na daw nila kaya, may isa nang bumagsak, diba masyado na daw madami. Yung mga nagpapatest sa corn beef, may sinusunod yan, hindi pwedeng mabigyan ka na special na treatment kasi nga, saradong mga numero lang ang mga lugar na pwede mong paglagyan, yung mga corn beef test, para yan sa mga taong nangangailangan nun. Kung wala ka namang mga simptomas, hindi yan parang flu shot na parang mumurahin lang na, gusto ko din yan, pengi naman yan, parang pang-rapol sa barangay, nasaksak mo sa sarili mo. Wala naman pala. Sana nagamit yun sa mga tao, mayroong mga simptomas talaga. Ay, problema mo yun. Yung mga ganun maliliit na bagay, malaking bagay na sa mga tao mas nangangailangan. No? Kaya nga diba sinasabi nila, kailangan mo pagdaanan yung may triage nga na nilabas ng DOH. Na ito yung mga kailangan mong bagsakan ng mga simptomas, bagsakan ng mga protocol, bago ka masabi na isang person under investigation or person under monitoring. Hindi pwedeng mabahin ka lang, pwede ka ng simptomas. Hindi ganun yung dahil nga, hindi lang naman yan ang sakit na yun ang simptomas mo. Yes, Philippine General Hospital, salamat, pero di onting positive ngayon. A call for unity was sounded in one of the rare moments of solidarity. The government and the private sector responded. What is our beloved PGA, the largest, better funded cradle of scholars and idealists to do? We have always responded time and again to the call of our countrymen when needed.
either through training, research, and also specialist service. This is our time again! Parang scripto ng Lord of the Rings. The beacons are lit, Gondor calls for aid! PGA. So, palakpakan, di ba? Kung may bumagsak, meron nagtutulong. Ito, ino-open na nila ang kanilang ospital para maging recall center para sa mga tao may corned beef 19. Sunod na balitang ito naman yung galing Japan, ayaw magpa-quarantine. Ang maganda dito, siya pa ang nag-video. Humingi ako ng papel sa kanila. Magalit po kayo, ma'am. Ay, pagtulungan na lang po tayo. Kasi para po sa nakakarami. Arrestuin niyo pala ako, i-arrestuin niyo. Diyan nga, may sakit daw ah. Hindi niyo naman nalalaman. Nagpa-check up po yan ni. Binigyan ko po ng gamot, nilisahan. Oo, kinukarantin din siya. Kanina nasa labas. Hindi po. Nakita ko May nagmumotor. sakit po, UTI po ang sakit. Sa ihi pala eh. Ayan nga, may sakit. Ako nga walang sakit. Masyado kayong makaano. Kanojos! Immediately tayo sinusunod dito, di ba? Pag galing ka sa ibang lugar, kailangan mo magpa-check at kailangan mo pa home quarantine. Ito na naman tayo sa home quarantine eh. Asymptomatic ka pa yan at malalabas yan after a while. Hindi ka na agad makahawa kahit asymptomatic ka pa. Asymptomatic, ibig sabihin, hindi ka pa nagpapakita ng mga senyales na meron kang corned beef. Lumabas siya ng bahay, may ginawa daw, bumili sa ata ng pagkain at nakita siya naman kanyang mga kapitbahay. So, nalaman siya yung ibang kapitbahay na ugali ito sa ibang bansa. Bakit ito lumalabas ng bahay niya? At ayun, naggulat si ate bakit daw siya inaaresto. Hindi ka inaaresto. Hindi naman kulungan na punta mo dito. Ospital. Nilagay mo yung mga tao sa paligid mo sa kapahamakan. Dahil baka may mga matatanda ron. Diba? Na nahawa sa'yo. Ako nga, sa isang lagdat, wala pa kayo na-detect sa akin. Masyado na kayo. Tapos sabihin niyo, UTI lang yung sakit nun. Pero lumalabas. Pero lumalabas. Hindi mo nga kailangan magkaroon ng lagnat kasi meron nga asymptomatic pa lang. Doon ka pala sa parte na hindi pa ganun kalala ang sakit mo na hindi ka makikitaan ng lagnat. Kaya nga sinasabi ng gobyerno, sinasabi ng mga opisyal, na yung mga sumusunod na opisyal, at nandun ka muna sa bahay, hayaan mo muna mabuo. Kumbaga kung meron ka, ituloy-tuloy na para talaga masabihan, di ba? Kung at least contained ka sa panahon na yun, naka-contain ka lang sa bahay. Kung meron ka man sakit, di ba? 14 days, kung meron man, at least ikaw lang, yung paligid mo lang ang meron kaysa sa lahat. Kaya kami social distancing, pati sa loob ng bahay. Hindi na may ibig sabihin nun, lahat kayo doon sa bahay magkakasakit, di ba? Social distancing, layuan mo, di ba? Bahay ka mag-disinfect, yung mga ganun simpleng bagay lang. Yung bansa na pinanggalingan ko, ba't ako uwi dito kung ako'y may sakit? Kung dito ako, mamamatay ako sa Pilipinas, pero sa bansa na yung libre ang paggamot doon, ba't ako pupunta dito kung ako'y may sakit? Hindi lang po kayo yung ganun. Ma'am, sa buong Fatima 5 po, meron po tayo 11. Mali yung katwiran mo. Nani des ka? Urusay! Person. Wala kayo nalalaman to. Siguro yun. So tayo ko, kaya rin ka tahon to. Ikaw, irunami. O, naghahapon na siya. Kinaw mo. Kahapon, sinabi pa. Chotomatic kinasay! Kaya mo, yois kayo, parang tiniki pa hindi siya. Wala subtitles! Mo negative ka tarasa. Mo ata si Otagay ni. Otagay ni yarun da kara. Case ni surun da kara na. Sino marunong maghapon dyan? Kailangan ko subtitles. Kaya nga, pagpapakwarantin na nga ako dun sa kanila eh. Para kung halimbawang mag-negative ako, ano ba dapat ikaso? Kasi dinala niyo ako dun eh. Baliktad eh, no? Preventive ang measures natin. Hindi dahil ginawa mo to, eh hindi ka na paparusahan. Paparusahan ka ba din kasi binaypass mo eh. Hindi lagpasan mo yung rules. Hindi pwede yun ba? Use your Galing ka sa Japan, isa sa mga pinaka-strict ng mga tao. Diba? Doon nga, naka-face mask sila kahit nung wala pang epidemya, nung wala pang corned beef. Ganun sila kastig. Ba't hindi mo nadala yung ganun klaseng pagdala sa sarili mo? Ano ba yan? Dami! Oo, system dami tayo. Kasi tayo. Kahapon nga, yung mga nagpamigay pa doon. Dami Laglabasan stop, pala. diba? Stop talking to me! Marami lang kayong sinasabi. Tapos kayo, pumupunta-punta pa kayo sa iba-ibang lugar na may dumadating. Punta-punta pa sila doon. Dapat nagpapa-quarantine din kayo kasi ang dami nyo na nakasalamuha. Tapos mamaya madadala nyo pa yung biking dito. Biking, wane. Mina ne, itiro dya. Iro-iro. Mina lang. So tayo, mina quarantine. X-ray yatan di siyo? Ito pala live action ng Says at Work. X-ray na kami. In-X-ray na nga kami. So, Philippine mo, data main ni yaro dya. Monitoring. Kaya nga sabi ko, ayan o, pinapakita ko sila, ayan o. Ayan o, may pulis-pulis pa o. Sinusunod lang nila yung trabaho nila, miss.
No, kaya siguro siya nagganyan. Kala niya scam. Oh, sikat kami oh. Diyan mga Japan. Ayan oh, sikat kami dito. Ayan. Oh, i-quarantine kami. Oh, ayan oh. Ikaw lang gumawa sa sarili mo niyan eh. Bully tayo. Ijimitiron tayo. Kokowa, ijimitiron tayo. Ijimitiron tayo, Kokowa. Sino Cocoa? Chocolate Urusay yo. Kokowa, urusay yo. Urusay, shut up, ha? Urusay kara. Konnichiwa. Siya naman, no, pambihira lang makayan. 日本語分かってるんだったらうるさいだろいろいろ喋って。 Ano siya, 意味 bite? ないよ。言っても意味ないだよ。 Ah, gusto ko subtitles. Di sana sabihan na lang nila, dadami pa silang sinasabi. Dami. ショタボでダメだよ Sa barangay ng Patimawan yun, tol. Wala kang magagawa, tol. Eh kaya nga, bigyan na nga nila ang papel. Hindi ka ba marunong makinig, tol? Hindi nga. Ayaw Hindi ng nga makinig. Patimawan, magpapunta lang ganun. Wala kang magagawa, orderas nila yun. Napakasimple. Tama. Hindi pa maintindihan yun. Kung sino ka man, kuya. Dahil tatandaan nyo na, di pa kayo makaintindi. Barangay may utos dun eh. Karapatan nila yun, barangay nila yun eh. Tama. Ito lalaki ito dapat ilaban sa online trash talker. Ito hindi na to online. Live na trash talker na to. Alam niya. Wala naman sa issue na yun. Sa'yo, huwag ka lang lalapag doon. Iyon ang hinihingi sa'yo. Tapos, ang usap ko lang mga pag-usap. Napasimple doon. Hindi ako marunong pasensya na. Pasensya na. Ako wala nagsasabi mo, nahuli ako. Wala nahuli sa akin, nakulong ako eh. O, ayun na nga eh! Kailangan yung madami, di ba? Sila yung nag-aaway na. Ako nagpapadala ako. Sabi ko nga, Kapamilya dahil nila niya. ako eh. Pero nag-negative kami, oh. Oh, kaya nga. Ikaw dapat, hindi ka dapat pumunta ron. Eh, kaya nga. O, ako nga. Eh, mapatakutan na nga ako eh. Huwag ako eh, hindi. Papasama na nga ako sa ospital eh, di ba? Kasi pag ako nag-negative, kakasuhan ko sila. Dadalhin ko yan sa Japan. Dahil kami, ni Honji yung plano ko. Baka ni Sino dyan na yun, ni Honji no kutomo. Baka des ka. Tatawa na sila. Orderas sa Pilipinas ka yan. Hindi mo kaya kasuhan yan. Ayos siya. Sino ka ba tao ka para labanan mo yung Pangulo ng utos? Baka di naman inaano na Pangulo. Bakit kahapon? Patadawit na yung Pangulo. Wag. Sila doon, nagpalagay sila doon. Napakagaling mo, napakagaling mo. Napakasimple lang hiningi sa'yo. Huwag kang pupunta ng Patimawan. Hindi ako magaling no, wala ko sinasabing magaling no. Hinihinga ko lang kasi yung chismosa doon. Totoo naman, Chichi. Hindi chismis yun doon. Totoo yun. Punta ka ron. Chismis ba yun? Ang Hindi chismis na ko kasi alam kung saan nagagaling. Hindi ka nagtutungo ron. Chismis ka Iyak na nagtutungo ako. ron. Nagsasabi doon yung may-ari ng bahay. Oh, yun. Karapatan din ang may-ari ng bahay yun. O kaya ngayon na inaano ko kung sino yun. Oh, yun ang nagsusubaw mo. May magagawa ka pa ba ron? Bahay nila yun? Umuho pala kapatid mo ron? Napakasimple lang. Natatawa na lang sila eh. Gusto ko hawakan yung mata ko. Pero siyempre, di ba, bawal mo hawakan ng kamay mo, ganon. So, ayun, napahiya na siya sa ginawa niya. Buti na lang, may pumasok tayo na MC, yung ating main character. Napakasimple lang hiningi sa'yo. Huwag kang pupunta ng Patimawan. Ito yung kanyang redemption arc. Nalala ko tuloy ito yung Vinland Saga. Yung simula, di ba, kala mo yung main character yung sinusundan. Yung panoorin din, maganda rin yun. Vinland Saga. Tapos sa huli, siya pa yung nagiging parang negative na dun sa buong show. Siya na yung nagiging antagonist, hindi na siya yung protagonist. At na mabuhay ka, kuya, buti ka pa naiintindihan mo ang iyong tol. Urusai Kanojo-chan. Ano man pangalan mo? Buti lang mayroon nagpukpok sa iyo. Sa iyong kokote. Kokote ha! Ito ang interconnect. From Lord de Vera. Man pa siya nagpa-picture lang po si Kapitan. Na 1 by 1 all body. Ito ang mga sakit sa ating sistema na hindi epidemic. Ito ay isang sakit na panghabang buhay natin dala-dala. Sana ay matigil na to at mapuksa. QR code na lang sana nilagay niya kasi yung mukha at katawan mo. Di ko kailangan makita ang mukha mo kung ginagawa mo naman ang trabaho mo, di ba? Mararamdaman yan. Napakasimple lang hiningi sa'yo. Palakpakan natin mga opisyales, mga corn beef 20 kayo, mga mutation kayo ng sakit na to. Sunod at panghuli na balitang inayoko na pagod na ako. Sinabi nito paggamit daw niya ng bleach at alcohol. Una-una, kahit scientifically correct pa yan, mali ito dahil kailangan mo ng proper equipment, hindi mo to pwedeng gawin sa bahay. Lalala niyo isang YouTuber dito na gumawa ng sarili niyang bacteria dito, hindi yun safe. At diba, alam ko na kailangan natin ng pansanitize. Alam ko malaki itong bahay. Alam ko may crisis na kailangan nun. Pero ibang crisis naman yung may
bubunga nito. Diba? Pwede ka makapatay ng tao dyan. Ang nabubuo mo dyan ay chloroform. Yan yung mga pantaob ng mga sindikato, pantaob sa yung mga ginagawang bigla na nakikita mo. Yan yung ginagamit. Kala nila ngayon, pag sinabi, alcohol to. Kahit alam na mga chemist gumawa ng paano yan, hindi nila pwedeng sabihin lang sa masa, ganito gumawa ng alcohol, ganito gumawa ng simpleng alcohol. Kasi kailangan mo ng lab equipment, kailangan alam mo yung ginagawa, hindi pwedeng basic lang, kailangan alam mo yung scientific, pinag-aaralan yan. Kaya nga wala ka nakikita, doktor, ganito gumawa ng vitamin C, ganito gumawa ng mga vitamina, ganito gumawa ng isang corn beef test. Pinaaral yan at hindi yan pwede binibigay-bigay lang kung kani-kaninong sibilyan. Pwede kang kaya nga may mga malpractice, pwede kang makasuhan pag gumawa ka ng medisina at sinasabi mo na ito yung epekto nito. At kahit ganun pa yung epekto nun, it is under the guise sa isang blanket o sa isang jacket na kahit sino pwede gumawa. Nilalandi mo lang sila sa maling paraan. So, huwag nitong gagawin dito safe. So, doon tatapos natin mga balita na ngayong linggo. Sumakit ba ang mga kokote nyo? Sa mga nakita nyo, okay lang yan. Mabuti na alam natin mga balita kasi balita nga. Diyan nyo lang ibuhos ang inyong mga oras. So, ito yung like. Ako ulit si Mocha Papuchino na nag-iisang legit fake news sa Pilipinas. Mocha Papuchino out.